Chino! Kimchi Chino! 오빠. At sa gabing maulan na kung saan kay lamig-lamig, oo, bakit yung jowa mo para bang nakisabay? Nalalamig na rin talaga ang inyong relasyon. Tama, mali? Tama. Kaya naman mahal, balik Chinito sa'yo, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga, sabi ko, subukan nating remedyohan ang iyong relasyon na kung saan para bang nangangatog. Kaya naman ibibigay ko ang 3 lunas kapag nawawalan ka na ng gana. O, kanina sabi ko una, kapag nawawalan na ng gana, balikan ang dahilan kung bakit kayo nagsimula. Di ba? Balikan kung kailan mo siya sinagot, kung kailan ka nang hingi ng oo. Balikan mo ang dahilan kung bakit kanya napaibig. Hindi yung bigla-bigla mo na lang ile-let go ang taong kasama mo sa iyong mga panahon na ikaw ay lugmok, di ba? At the end of the day, yung relasyon nyo or yung partner mo is someone na talagang nagstay sa'yo nung mga ikaw ay nahihirapan, nalulungkot at lamig na lamig, kailangan ng cuddle. Cuddle lang ba? At ang pangalawa naman, kapag wala ng gana, kausapin, hindi awayin. Ito yung sinasabi ko kasi hindi natutunaw ang lamig kung puro init ng ulo lang ang gamit mo. Tama naman, di ba? Communication is key. So kapag may problema, wag mong iwan sa ere, wag kang maghanap ng iba, wag kang lumande, wag kang tumikim ng iba. Para kang yung ex ko, nag-away lang kami, bigla na lang tumikim ng iba. What? Hindi, communication is key. Lagi ko sinasabi yan. Kung kayang pag-usapan, kung kayang ayusin gamit ang matiwasay na paraan, yun nga ang pag-uusap, gawin. Kasi sayang yung mga pinagsamahan nyo. Heart to heart talks, di ba? Deep truths. Malalim na pag-uusap, di ba? Walang judgment. Kasi at the end of the day, kailangan nyo rin kamustahin ang isa't isa sa pakikipag-usap. Usually kapag nasa relasyon ka, 'di ba? Nakakalimutan mo nang magtanong, "Uy, kamusta ka?" Kayo na niyan, Kayo na niyan. So kailangan mo ring mag-temperature check lalo na dun sa jowa mo. At kapag may problema, dapat ayusin at huwag palakihin pa. Usually sinasabi, ay maliit na bagay. Ini-invalidate mo na yung nararamdaman mo. When in fact, mas okay na kung hindi okay yung ginawa or yung nangyayari sa relasyon nyo, pag-usapan na agad para hindi lumaki. Kasi ang malaking problema ang sanhi ng panloloko. Uy, totoo naman, di ba? Dapat pag-usapan ang mga bagay-bagay. Anyway, mahal, 2 pa lang yan na pampagana kapag hindi ka na ginaganahan sa relasyon niya. Meron pang isa si Kim Chino at hanggang 9 PM mo pa makakasama ang spicy opa mo na si DJ Kim Chino. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number 1. Metro's number